guys, there's a bit of snow. Look at that. Dito ako sa town kasi binili ako. And it's snowing. First snow here. Look at that. Oh my God, yung buhok ko. Pasok muna ako dito, guys. Bili lang ako. Grabe, guys. Terrible weather. Tingnan nyo. Napaka-dark. It's already 8:30 or 8:45. A bit snow. Ayan. Dito mag-settle, guys, kasi medyo basa. So, ano lang to. Pero who knows mamaya. Kasi sabi, 9 a.m. 80%. So, we'll see. Look at the weather. Basa. Dito mag-settle. Ayan guys, snowing. Oh dear. Balot na ako ng snow, guys. Oh. Ayan, malakas talaga na. Pero I don't know if mag-settle to. We'll see. So guys, kakarating ko lang sa bahay. Ayan, tingnan natin. Yung weather namin. Okay? Open ko lang. Ayan. Pakita ko sa inyo. That's it, guys. Nakita nyo yun? Grabe, oh. Zero visibility. Kaya, expected talaga na mag-snow. Pero hindi ito siya mag-settle, guys. Kasi medyo may halong ulan or something. Konti lang yung snow. It's our first day of snow here in Uttoxeter. I think, ewan ko kahapon kung kasi tulog ako. But now, ayan guys. So, we'll see later kung ano. Ayan. It's gonna be like, sabi nila, until New Year daw na ganito. At saka, sabing 13 inches ata daw. Pero, I don't think so. Crap yung namin dito weather forecast Sabi mag-snow pero hindi naman. Ayan. So, that's it guys. So, yan na guys. Kakarating ka lang. So, ko muna yung ko. Jacket ko. I need to ko kung nasaan na. Kasi ang tagal na namin hindi masyado nag-snowman. Pero parang ganun lang. Na konti-konti. Tapos maano lang. Grabe. Wala akong tulog kagabi guys. Kasi tingin ako ng mga online. Alam niyo na. Yung ko, Chinese. So, luto muna ako. And I'll see you. Tinihangan natin guys kung ayan. Hala, lumakas guys. Dito ako sa kwarto ko guys. Yan so bintana ko to. Ayan. Ang lakas na. Ang malaki na. Baka mag-settle to guys. Look at that. Later guys. Kain muna ako. Hello guys. It's 4:25 in the afternoon. And look at that. Can you see that? Moon. Ang ganda ng moon guys. Ayan wala nang snow.
kami masyado nagsisnow dito. Unlike before, like 2009 and 10, grabe talaga yung snow. Yan, ang ganda oh. Ang ganda. Tingnan. It's the moon, guys. Aga ko nagising pero natulog ako ulit. Ayan na. Okay. Ang ganda oh. Ay, ginoo ko guys. Ang hangin. Nakitarinig ba yun? Duty na ako. Back to work. Ang hangin. Tingnan mo yun sa trabahoan namin, guys. Hello, loves. It's already, what do you call that? December 31 here. Already in England. It's 8:30 in the morning. Kagagaling ko lang duty and of course dahil New Year, nagbili ako ng fruits. Yung iba binili ko kahapon, yung iba binili ko ngayon. So kasi ang bigat kasi, kaya giano ko na lang. Actually, we're on lockdown here so we're not allowed to have like get together in the house. Pwede kami magkita sa labas pero isa lang. Like, isang ano lang, like dalawa kami magkita, hindi yung ano, pero pwede naman siguro pag ano, pero matakot naman kami pag ano may magsumbong sa amin. But kaya nawalan kami ng gana, guys, sa England. So, I'm gonna be celebrating my New Year alone as usual. So, pakita ko sa inyo yung mga binili ko ng fruits, guys, because tradition naman natin sa Pilipinas na we gonna have fruits, 12 fruits. Hindi ko alam 12 may nagsasabi 13, may nagsasabi 12, pero pagkaalam ko talaga 12 dahil 1 year, diba? So, pakita ko sa inyo. So, ito yung fruits na pinamili ko, guys. Pinya, although hindi naman siya round, pero dahil sa mata daw niya na round, that's why I got pinya. And then I got melon. And then I got this like plum. Yan. And I got kiwi. Ayan. Yan lang kinuha ko na kiwi, guys. 3 lang kasi hindi ko talaga maubos. Like, nung 2 years ago, nag-New Year ako dito. Nagbili ako ng mga fruits. Tinapon ko na lang talaga. And then, I got this pomelo. Ayan. Honey pomelo. Masarap pa naman to, guys. Hindi. Ano? Ow! Diyos ko, Maria Jose. And then, I got this. Of course, nectarines. Ayan. And then, apples. And then, oranges. Yung maliit yung kinuha ko, guys, kasi matamis. And then, ewan ko, kiat-kiat ata yan sa atin. Ewan ko, bakit kiat-kiat? I'm not sure about it. And then, I got this one. That's apricot, guys. Ayan. Apricot. Hindi ako nakabili ng grapes, guys, kasi naubusan ng grapes. Ewan ko kasi pagpunta ko ngayon, wala talaga yung shelves, parang, empty. Empty halos yung shelves nila. So, I got here one of my favorites as well, persimmon. Ayan, persimmon. Masarap to, guys, parang apple siya. Ako kinakain ko din yung balat. Yung iba hindi kinakain yung balat, ako kinakain ko. Para siyang apple. Ang tamis niya, guys. Ang tamis talaga. And then, crispy din. So, I got that persimmon. And then, I got singkamas. That one. Ewan ko kung fruits ba ang singkamas. That's turnips here. That's singkamas. And then, hello, ano pa ba? Yun lang. Sandali. Meron pa ako dito.
ay, nasaan na yung mangga ko? Where's my mangga? Wala na kasi akong ibang maano guys na fruits kasi wala na. Ayan. I got my 12 fruits. I think it's 12 already. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So that's my 12 fruits, guys. Ayan. O, diba? So, paano ko yan maubos, guys? Hindi ko nga alam kung paano ko yan maubos. Pero okay naman to. Magstay naman to ng ilang pati to. Apples, yes. Kiwi, yes. Mangga, okay na din. Singkamas, yes. Ayaw mo kung singkamas fruits ba yan. Pero fruits naman yung kinakain ko yun eh. With the asin. So, yun guys. So, Happy New Year in advance! Ayan, i-arrange ko yan mamaya guys. Para naman may katao-tao yung table ko. Okay, so, ano bang gawin ko ngayon? Mag-freshen up ako. Tapos, after that, yung lulutuin ko. So, that's my 12 fruits, guys. Kompleto na siya. So, ang ano na lang natin is ang lutuin ko. I got this pork shoulder already na gimarinate ko. And then, I got this pork mince in which gawin kong fresh lumpia if makaya ko. And then, look what I've got, guys. I got lobster. Na-defrost ko na siya, guys. Actually, luto na yan siya kasi frozen yan. Luto na yan siya. So, lutuin ko yan maya-maya. I'm a lobster. And then, what else? Dami ko pala. And then, I got my salmon. O, diba? So, okay na din. Ewan ko kung maluto ko yan, guys. Pero, I will try my best na magluto ako for myself. Para naman may yung lamesa ko. So, hindi na ako magluto ng shrimps kasi may lobster naman ako. Tapos, may salmon. So, may isda. Then, may baboy. So, okay na. So, tingnan nyo yung ko, guys. Lobster. Ayan yung lobster ko, guys. Okay. So, ko yan lang siya mamaya. I-bake. Yan, dalawa. Dalawa talaga para partners. So, yan. Can't wait. Hi guys. Kakatapos ko lang kumain. Tagal ako kasi. Every kain ko kasi manood ako ng teleserye. And then, I've changed already my bed sheets dahil sabi nila, lucky color daw natin today is yellow. Not today, this year is yellow. Kaya, gipalitan ko yung bedsheet ko na yellow. Although, yung ko, hindi yellow ang pink kasi ewan ko na saan yung yellow na ko, duvet cover. Hindi ko alam. Kaya, pero at least may yellow, guys. Ayan, yung fitted ko. Pakita ko sa inyo. Ayan, pinalitan ko na yung cover ko. Fresh na fresh na. Kasi New Year, dapat palitan. Ayan. So, yellow daw. So, may yellow ako. So, mag-yellow ako. Ayan. And then, pagkatapos, maligo ako. Tapos, mag-start na sa kusina. So, I'll see you guys. I can't wait kung anong result ng lobster ko. I can't wait kung anong result ng lobster ko. Kung okay ba siya or what. So, we'll see. So, I'll see. Dito na pala yung mga gift ko sa mga kaloka. Dumating. Ayan, para sa kanila yan. So, hindi pa ako hindi dumating yan kanina. So, hindi pa ako nakabili ng wrapper. Siguro, ibigay ko na lang yan sa kanila. Walang wrapper. Or walang So, bahala na sila, guys. So, this one I think is for Ate Tess. This one for MGM Ward. And this one I think is for Ma'am Shijo. And this one is for Inday Vlog because Inday Vlog Yuki loves red, guys. Kasi kaya napili ko siyang bilhan ng red. And then this is for Maurice Navy Blue. Kasi ting lamig na, guys. So
pinili ko sa kanila magbili ng jumper. And this is for myself. Ayan, this is for myself. So, dumating siya. Sa mga bata, hindi pa dumating. So, I don't know why. Baka late ko naman. Ano na naman yun. Hindi ko alam kung may delivery ngayon or bukas. Wala siguro, walang delivery sa 1 siguro. Or I don't know. So, we'll see. So, yun mga gift ko sa kanila. Ewan ko kung makita nila yan. Kung mapanood nila yung vlog ko, makita nila. Pero, hindi man, okay lang naman kasi hindi man nila nakita yung design. So, okay lang. Basta jumper yan, guys. Jumper kasi ang tawag sa amin yung parang ano, yung mga parang wool or something. Panglamig. Jumper ang tawag sa amin. And sorry guys, I'm eating macarons. My favorite. Gawa ito ng ano ko. Kaibigan ko na nag-aral ng chef siya. So, ang sarap ng macarons niya. Hindi na kami nagkita, so hindi ako naka-order for January. Pero naka-order ako nung December 25, 2 boxes na ganito. So, ayan guys. So, I'll see you in my next vlog. So, it's all about kitchen again, cooking, and then preparing for New Year. So, Happy New Year and thank you for watching.